Hi guys, Sunday ron. O gapit na alas 10, among tanawon ang Barangay 143. Sa Barangay 143, my first ever Filipino-made animation, ha? So tanawin nato ron kung lingaw ba yun ang ilang pilot episode. So guys, bago rin na human ang first episode sa Barangay 143, Liga ng Buhay. By the way, lingaw siya. I mean, ang first episode medyo drama siya. So medyo naipatay-patay, na mga luoy na background story. Pero of course, nasa basketball. So far, marang na-curioso pag ko sa next few episodes. So you might wonder nga ni tanaw ko ani. Well, last Friday, niari ang cast sa Barangay 143 sa Cebu. And there are mga voice actor ba like Julian San Jose, Migo Adecer, Ruru Madrid, of course si Kelley. So tanaw niya ang interview na mo when they were here in Cebu. Maraming salamat po sa pagpunta ninyo sa aming bunting press for our show Barangay 143, and we're very excited to promote the show. We're very proud kasi first Filipino anime po to dito sa Pilipinas. Ipapalabas sa GMA. Napaka-talented ng mga animators natin and gawang Pinoy lahat. And napakagandang story. Puno-puno ng aral tungkol sa mga pangarap, pagbubuo ng mga pangarap, sa pagmamahal, yung Filipino culture, and of course yung essence ng family. So, ayun po. Bukod po doon, of course, may basketball. So, sa lahat ng mga anime lovers and basketball lovers out there, ayun, you should watch out for the show because sobrang napakaganda po nitong show. Sana po abangan ninyo ang pilot episode namin. Sunday na po yan. 10 a.m. sa GMA. We're very happy na nandito po kami ngayon sa Cebu to promote our show. And syempre nakaharap po namin kayo. And yeah, actually kami po personally sobrang na-excited po kami dahil kakaiba po yung pinagdaanan namin hirap sa dubbing or voice acting tinatawag. Kasi alam naman po natin lahat na once na nagda-dub ka, meron ka sinusundan ng mga animations. Pero this time it's different. Nauuna po yung boses namin bago po i-create yung animation. So medyo tricky siya, pero para rin naman po siyang, halos wala siyang pinagkaiba sa pag-arte po sa TV. Kasi syempre ginagamit din naman namin ang boses namin. But this time, hindi makikita yung reactions namin. So, you know, pag-artista kasi, sometimes hindi mo na kailangan pa ng dialogue para ipa-feel mo sa tao kung ano dapat mong maramdaman. So, this time, kabaligtaran nun. Kailangan yung boses mo or the way mo siya i-deliver ay yung makakapagpa-feel sa kanila kung ano yung dapat ma-feel sa isang eksena. Yeah. Yes, maraming salamat for coming over. Sorry po na we all kind of look a little tired pag-gising kami na. But nevertheless, we are super excited to be able to promote and also answer lahat ng mga questions that you have for Barangay 143. And of course, pinaka-favorite motto namin, ito ang Liga ng Buhay. Magandang umaga sa inyong lahat. First time ko sa Cebu, so I'm very excited. At salamat sa hospitality and for coming here to hear from us today. And yeah, we're super excited as they all said, October 21, 10 a.m. On GMA. And every Sunday after that, so may episodes. Salamat! Gutom na ako! At ako si Aran. Ako po si Aran Sese. Meron po kami online show na ginagawa. Bago po Barangay 143 yung 10 a.m. meron po kaming pre-show sa online po yun, sa Facebook and YouTube po. So, dun po tayo magkita-kita. Ako po yung host po doon. Tapos meron po tayong mga game masters. Kasi po meron tayong application
meron tayong app na game. Yun po yung Barangay 143 Street League. So doon po magcha-challenge tayo, maglalaro tayo, tapos magkakaroon ng mga prizes. Pinatry lang po ako, sabi niyo, sige, record mo nga to, ganito, ganyan. Tapos, yun, parang after a few days, nabalita ako na, ikaw na dun sa ikaw na dun sa parang 114 sa project yan. Medyo kinabahan ako ng konti kasi nga, first time, like, medyo foreign pa sa akin yung voice acting, like, hindi rin ako sanay. And, mas madalas na ibigay sa amin yung mga series na umaarte kami, nakikita kami ng tao, na kami yung mga characters talaga. Pero ito kasi, different attack siya, like anime, so hindi mo alam kung ano ba yung totoo na naman ito na character na to or ganyan. Pero kailangan namin ipadama through our voices. Why viewers should watch this show? Ikaw naman. Ayan, syempre kasi, first, ito yung first Filipino original animated series, di ba? So, kumbaga, gawang Pinoy. Kasi usually tayo, ang daming mga Pinoy na mahilig sa anime talaga. Yeah. Alam naman natin lahat yan. And every time na nanonood tayo ng anime, nakikita natin yung setting nila is nasa bansa kung saan ginawa yung anime. So, laging Japan, di ba? Laging ganun. So, this time, makikita natin yung setting sa Tondo, Manila. Which is, parang feeling ko, tayo mga Pinoy, matagal nang pinapangarap yun. Yung mapanood sa anime, yung nasa lugar dito sa Pilipinas. Kasi ako, gusto ko mapanood yun sa isang anime. And mangyayari siya ngayon. And of course, sa mga mahilig sa basketball, ito na rin yung sagot doon dahil makikita naman po natin na itong Barangay 143, tumatakbo siya sa, hindi lang, actually, sa basketball, pero hindi lang naman doon talaga umikot sa basketball dahil feeling ko kasi yung basketball kasi pwede mo siyang ikumpara sa nangyayari sa buhay natin dahil of course, like sa family, ganyan, kailangan ng teamwork, mga ganyan, mga simpleng bagay na ganyan, mako-connect natin lahat sa basketball. Ganyan. So, feeling ko kailangan talaga mapanood natin. There you have it, guys. Thank you so much for watching. And kung na-curyoso mo na anime, this is the first ever Filipino-made animation. So nindot gid kayo ni. I mean, suportahan na itong mga animators, Pinoy animators and actors, voice actors. Ang Barangay 143, every Sunday 10 AM. And of course, appeal mo sa na ilang online games para makadaog mga premyo. So thank you so much for watching, and kita-kita niya ta sa akong mga future vlogs. Bye!